Ayun na siya. Yay! Bumukas na yung flower natin, guys. Nakakatuwa. Ang dami na nila, oh. Tapos itong isa, pabukas na rin siya. Ayan. Purple din to lahat. Tapos ito yung pinakita ko sa inyo ng isang araw. Ayan na siya. And then dito naman sa baba, yung ating yellow. Ang dami niya ng flowers and yung ating white. Alam niyo yung ginagawa ko? Yung itong ganitong natutuyo na, tinatanim ko siya ulit. Tapos tumubo naman. Ayun, nasa loob ito. Itong mga to, maliliit na to. Paghihiwa-hiwalayin ko na lang kasi yung isang buong tuyong flower, katulad nito, tuyo na siya, oh. Itatanim ko ulit yan. And then, ayan, tumutubo sila. Nakakatuwa. Ayan, oh, ang daming maliliit. Hindi ko alam na tutubo siya. Kaya ang dami na nating flowers dyan. Sana tumubo din yung ibang flower. Itong white, tinanim ko na rin siya nandito sa may side na to. Nakakatuwa. Ang dami na. Nakakatuwa. You don't know what I feel, guys. Sobrang saya ko pag nakakita ko ng mga ganito na nag-i-improve na yung aking mga tanim-tanim dyan, oh. Ang dami nila, diba? Yeah, yung ating talong. Ayun. Ayan, talong yan. Ang dami na. Nakakatuwa. Tapos itong mga lupa, ipo-prepare ko yan kasi magtatanim pa ulit ako. And syempre, yung ating pipino, malaki na talaga. Pwede na kuhanin, no? Ganito kalaki. Hindi, pahabain pa natin. Hahaba pa to. Dito na ako sa loob. Ang hangin sa labas, bigla ang pangit ng camera. Parang naririnig niyo yung pinakahangin niya. So today's video, maglilinis tayo ng hagdan. Dahil sobrang dumi na yata. Ang daming alikabok ngayon. Sobrang nag-sandstorm kasi dito yesterday. So ngayon, puro alikabok na naman dito sa loob ng bahay. Kahit sarado yung bahay pa. Talagang puro alikabok ang makikita mo. Kaya linisin natin yung hagdan. Samahan niyo ako, guys. Yun, magsisimula na tayo maglinis and huwag kayong maingay. Tapos na tayo sa hagdan dito. Dito naman sa kabilang hagdan. So tara. Bawal mag-vacuum kasi naingay. Naingay yung amo. Kaya ganito lang ang ginagamit. Yung dumi. Madumi to. Ganito kadumi kasi pinapasok nila yung mga tsinelas nila panlabas hanggang dito. So may pagpasok sa sala. Iniiwan nila dyan. Kaya ayan, ang dumi-dumi ng hagdan. Hi, last na to. Last na tong part na to. Yung dito sa entrance, no? So, tara, linisin na natin para matapos na.
Ayan, last na tong entrance. Tapos din ako maglinis. Pawes. Magluluto naman tayo ng lunch ngayon. But before tayo magluto ng lunch, sasagutin ko yung mga tanong dun sa aking community tab na may question dyan. May question doon si Ate All About Lodi about sa uuwi na daw kasi ako. So, babalik pa daw ba ako dito sa Saudi? Ayan, lagay ko yung question niya dyan sa screen. Saglit. Kung babalik pa ako dito sa Saudi, hindi ko nga alam eh. Nag-iisip talaga ako kung babalik ba ako or mag-a-apply ako ng Hong Kong. Kasi iniisip ko, pag mag-a-apply ako sa Hong Kong or sa ibang bansa, yung placement fee, yung processing, yung gastos mo syempre, diba? Kasi dito sa Saudi, wala ditong gastos eh. Agency lahat ang gagastos sa'yo pag pumunta ka dito sa Saudi. Pero pagka doon sa mga Singapore, Hong Kong, Cyprus, mga ganyan, ikaw yung gagastos. Taiwan, ayan, ikaw yung gagastos ng iyong lahat-lahat, medical, mga visa, ticket, di ba? So, nag-iisip ako kung mag-a-apply ba ako. Wala naman akong ipon, wala akong pang-apply. So, siguro, babalik ulit ako dito sa Saudi. Isa pa sigurong kontrata kasi ayoko naman na habang buhay ako mag-abroad kasi siyempre yung mga bata, kawawa naman, di ba? Hindi nila ako nakakasama. And tatapusin ko lang yung bahay ko. Tapusin ko lang yung buong bahay na pwede na siyang tirahan, safe na kami ng mga anak ko. And then, yung remaining na isa pang taon, kasi di ba 2 years dito ang kontrata. So, yung isang taon, ipapangtapos ko ng bahay. And then, yung sunod na year is iipunin ko para naman meron tayong pang-business o kaya kahit anong pang-negosyo doon sa Pilipinas pagka tayo ay magfo-for good na doon. And syempre, siguro dito sa YT, ipagpapatuloy ko lang to hanggat may mga ideas akong naiisip, hanggat may mga tanong kayo, hanggat may mga naisip ako na i-vlog. Ayan, magbablog lang tayo kahit papaano. Is nakakatulong din siya sa araw-araw na nakakadagdag siya ng dollars, patak-patak ng dollars dahil yun sa inyo. Dahil sa inyong panonood dito sa aking video. So, salamat na marami sa inyo. So, siguro babalik ako no, kay Ate All About Lodi. Babalik po siguro ako baka. Pero wala pa akong final decision. Yun lang yung pinaka ano ko pala ngayon. Nasa 80% na babalik. Yung 20% nagdadalawang isip pa. Ayun, yung katanungan ni Ate All About Lodi, and tayo ay magpapahinga na muna, tapos maya-maya ay magluluto naman ako ng lunch ng aking amo, no? Hindi ko alam kung mai-vlog po yung lulutuin ko today. At kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo lang yan sa baba. At salamat sa lahat ng mga nanonood. And syempre, hindi natin kakalimutan ang shoutout. So, isa-isahin na natin yan. Shoutout kay Janet Espiritu. Hello sis, salamat sa panonood. Shoutout kay Franco and Mama TV channel. Salamat sa inyo po, sa panonood niyo po. And kay Marither Jasme, and supporter mo from Qatar. Thank you so much po from Qatar kay Ate Marither Jasme. And Aileen Barsaga, shoutout sa iyo. Kaklase ko to guys nung elementary, high school. Ayan, Aileen Barsaga, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Marjorie Lebrando. Shoutout ako next vlog from Bacolod. Hello po dyan sa Bacolod, Marjorie Lebrando. Shoutout din kay Hannah G. Ayan, hello sis. Shoutout naman kay Hannah G. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Sarah Jean Dorado. Nagluluto ka ba ng food nila? Pa-shoutout sa akin, Riyadh, ang napupuntahan ko as DH. Baka August pa. Ayan. Good luck sa iyo, Ate Sarah Jean Dorado, sa iyong pagpunta dito sa Saudi. And shoutout kay Lanika Qatar Suwar. Salamat sa tutor. Julie pa shoutout naman watching from Kuwait. Hello po, Ate Lanika Qatar Suwar. Suwar. Hi kabayan, ayan, nice video here supporting you from Australia. Si Jans White. Hello po, Ate Jans White. Thank you so much for watching po from Australia. Shoutout din kay Jumana Al-Ahmad.
Ayan, shout out sa kanyang anak na si Anwar. Ayan, inshallah one day makapag-vlog din ako. Yes, push mo na yan, Ate Jomana Al-Ahmad at saka sa anak niya na si Anwar. They are from Kuwait. Ayan, shout out po sa inyo dyan. And kay Ate Jane Celario Vlog. Ayan, pa-shout out sis from Kuwait. Yes, Jane Celario Vlog. Hello po, pa-shout out. Ayan, thank you so much sa panonood nyo. Kay Aspire Zone, shout out sa'yo. Nandito rin siya sa Saudi. Ayan, thank you so much po sa'yo. Aspire Zone sa panonood nyo. Thank you so much. And kay Chichi Mabulak. Ayan, pa-shoutout din po sis from Singapore. Ayan, hello po Ate Chichi Mabulak. And shoutout din tayo kay Julian. Siyempre, ang ating kaklase, ang ating friend, nating friendship. Ayan, ang ating, alam nyo na, si Julian. Ayan, shoutout sa'yo. Alam mo na yan. Wala nang masyadong ek-ek. Thank you so much and shoutout sa'yo. And shoutout din kay Dina Rabago. And me too, pa-shoutout din naman ako. Thanks, sabi ni Rina Rabago. Hello po, Ate Rina. Dina pala. Dina Rabago. Dina Rabago. Kumanta talaga. Ayun, so ayun lang yung shoutout natin for today. And thank you so much sa mga nag-comment, nanood. Ayan, salamat sa inyo sa mga nag-thumbs up. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. And don't forget to give me a thumbs up kung nagustuhan niyo ang video na ito. At see you on my next one po. Have a good day everyone. God bless po. Bye-bye.